Wala pa ho yung Quadcom, ma'am. Nung nag-i-investigate si Congressman Abante under the Committee on Human Rights ng House. Napanood ko po yung episode na yun eh. Dito, pagkatapos po nun, nag-merge na po sila into Quadcom. Pero doon po sa hearing na yun, ang dami po lumabas talaga. Ang dami hong information na lumabas with regards yung sa mga patayan po na nangyari sa batasan nung panahon na yun. So, ang sinasabi po Pero, Madam Chair, yes, Senator Bato. hindi naglabasan doon yung mga forensic report, hindi naglabasan doon yung mga ebidensya, yung mga medical-legal report, o hindi naglabasan doon. Ito very detailed ng mga bagay-bagay. So, it gusto siya, Madam Chair, na kung yung complaint ng mga biktima ng AJK Kuno, na hindi sila makakuha daw ng blatter sa istasyon, ibig sabihin, Pilipino yun ha, complainant mismo. Ibig sabihin, napakagaling nito mga taga-ICC at nakuha nila lahat ng record na ito without cooperation coming from this government, Madam Chair. Kaya nga pinagtatakaan natin kasi nagsusumipag tayo sa Senate, di naman natin madali yung mga ebidensyang yan.